Ganda, matalino, sexy at prangka. Pilya, lahat na nabanggit katangian ni Catalea Valkyrie M. Johnson, a.k.a. Lady Phantom. Lingid sa kalaman ng lahat, isa siya sa pinakamagaling na assassin na nabibilang sa Black State Empire. They were trained to be the best of the best. She excels in all aspects. Catalea gets what she wants except getting Levi Nathaniel Stanford's heart. Lahat na yata ginawa niya pero walang efekt ang ganda niya sa binatang bilyonaryo. Pilit umiiwas sa kanya at itinataboy pa nga siya. Pero na may magbanta sa buhay ni Levi at kinausap siya ng ama nito na kailangan ng binata ng isang personal bodyguard. Mabilis pa siya sa alas 5 nagrepresenta sa sarili niya na maging bodyguard nito. May pag-asa pa kaya si Catalina sa puso ng binata o sa ginagawa niya? Mapapahamak lamang ang puso niya dahil may nobya na pala ang lalaking pinapangarap niya? The Story of the Deadliest Assassin. 3, 2, 1 Headshot, baby. Bulong niya sa sarili na nakapuesto sa isang mataas na tower. Her target was Miguel Chavez, isa sa mga mailap na drug lord sa bansang Spain. Isang buwan niya itong minamatsagan at itong araw na nakatakda para burahin ang kagaya nitong salot sa lipunan. Chavez is an international drug dealer. The government cannot do anything to eliminate him. Then we protector ito. That is why she was hired to take him out. kapalit ang twenty billion dollars. And hell, she is a goddamn billionaire. Mission accomplished, Lady Phantom. Payment was sent to your account. Bosses the General San Diego. He was the one who hired her. She is one of the most requested assassins' organization nila. She is not only the best of the best snipers, but she is also an expert in ballistics and close combats. She ranked first when they graduated in their training. Their organization was a secret one, Black State Empire. They are professionally trained assassins. Most of their employers are government officials, but what made her different far from the assassins is that she don't kill innocent people. She eliminate who deserves to be eliminated. Nakabalik na siya sa hotel nung tumawag si Samara. She is one of her closest friends. She is an FBI agent and also an assassin classmate sila sa training noon. Unlike her, napakagaling din itong assassin. One of the deadliest also. Kath, nasa Pilipinas ka na ba? Tanong nito. Nope, nasa Spain pa ako. Bukas pang flight ko. Why? I see. Kita na lang tayo kay na Hope at Tanya kapag nandito ka na. Hope and Tanya are their friends also. Hope is a police while Tanya is also an assassin kagaya nila ni Samara. The four of them are best of friends. By the way, bumalik na si Levy from Canada. Yung boyfriend mo? Humalakakto malasa sa kabilang linya. Boyfriend? Pero siya lang nakakaalam. Hindi pa niya na-inform si Levi na sila na. Wow, talaga? I'm excited to see my babe. At sa tingin ko matutuloy ng kasalan this year. Saad niya rito. Sabihin mo muna sa kanya na kayo na. Hindi. Pakakasalan ko na siya agad. Sa ayaw at sa gusto niya. Sad niya sa kaibigan at mas humalakak pa ito sa sinabi niya. Crush na crush niya si Levy Nathaniel Stanford mula pa pagkabata. Levy is the son of Senator Leonel Stanford, naninong naman niya. Magkakaibigan ang pamilya nila. Her father is a known business tycoon at ang negosyo nila ay ang malalaking cargo ships all over the world. Mula pagkabata, prangka niyang sinabi kay Levy na crush niya ito. Levy is five years older than her. Best friend nito ang Kuya Josh niya kahit lagi niya itong nakikita sa bahay nila at naging dahilan na maging crush niya ito. Pero sa tuwing sasabihin niya na crush niya si Levi, tinatawanan lamang siya nito. Ang manhid talaga. da. She is now 22 years old. NBSB pa rin dahil si Levi lamang lalaking mamahalin niya. At ngayong bumalik na muli ito after his 3 years stay in Canada, lalandein niya ito. Bahala na si Batman. Walang ka na malaman pamilya niya na isa siyang assassin. They will never allow her to be one neither. But this is her passion. She is destined to be an assassin. Not just an ordinarily assassin, but the deadliest and the world's dangerous assassin. Welcome back, Lady Boss. Bati sa kanya ni Kirby, her right hand on her business. Nagpatayo siya ng Black Knight Elite Force Agency dito sa Pilipinas. Isa to sa mga sikat na security agency ng bansa dahil puro mga elite forces ang mga miyembro nito. Thank you, Kirby. Kamusta dito nung wala ako? Tanong niya habang nakaupo sa swivel chair sa loob ng office niya. She was wearing a black sandal and faded ripped jeans na pinaresa niya ng boots and leather jacket. Every man in their agency looks at her with admiration. Who wouldn't admire her? Napakaganda at napaka-sexy talaga niya. Everything is well, boss. General Hernandez wants to set an appointment with you. Kailan ka po pwede? Saad nito. Mm, tomorrow at 1 p.m.? Sagot niya. Copy, boss. Nang umalis sa to, tinawagan niya si Samara. Mamaya na pala ang bonding nila at sa isang bar sila magkikita. Puro single pa rin ang tatlo niyang kaibigan. Kaya gaya niya zero din ang love life ng mga ito. Samara, track mo nga kung nasan si Levy? Samara is a genius hacker also. Parang manilang dito ang pag-track ng location ng isang tao gamit lang ang SSS account or kahit cellphone number lang. Ah, uh, sige. Isend ko sa SSS mo. Bumunta pala ako sa agency mo kahapon. Ang gwapo naman ni Kirby. Single pa ba yun? Hoy, ang landi. Biro niya rito. Hoy, mas malandi ka, girl, ha? Mukhang hayop sa kama yun, ha? Ang laki ng katawan. Siguro malaki din kargada nun. Hinawakan ko nga last time, eh. Nakakaloko itong tumawa. Just like her, napakapila talaga ni Samara. Puro kalokohan na nasa isip nito. Si Hope ang seryoso at maldita sa kanila. Si Tanya naman napakaarte talaga sa katawan. Kahit isa tong asasin. Silang dalawa ni Samara ang pinakalokaret sa kanilang apat. Dahil ginagawa talaga nilang iniisip na kalokohan. E di sukatin mo para malaman mo kung malaki. Gagawin ko talaga yan. Just wait and see. Isend mo muna ang location ng levy, babe ko. Dali. Oo na, isip bata. Hanggang yon crush na crush mo pa rin ang supot na yon. Hoy! Supot ka dyan. Sinilipan ko yun habang naliligo, no? Shit, girl, 10 inches. Maanya ka talaga, Katalea. O sige na, tingnan mo na ang location niya. Na-email ko na. Saad dito. Salamat, girl. Made of honor ka sa kasal namin, ha? Ilusyonada. Sige na, bye. See you later, Samara. Napangiti siya nang tingnan ang location ni Levy na ipinadala ni Samara. One minute ago mukhang kakarating lang nito sa restaurant. Nagmamadali siyang lumabas sa opisina at pinandar kotse niya. It's time for love, love, love. Bulong niya sa isip habang pakanta-kanta pa. Iniisip ang gwapong mukha ng childhood crush. Hello, babe. I miss you so much. Saad niya sabay lapit kay Levi na nagulat sa ginawa niyang paghalik at pagkandong dito. May kasama tong matangkad. Sexy, pero hindi naman kagandahang babae. Hindi niya to pinansendal pa na yung halik at yakap niya kay Levi. Levy, sinong babaeng yan? Umuusok ang ilong na babae sa galit habang nakatingin sa kanilang dalawa. Parang naestatwa si Levy sa ginawa niya kaya siya na lamang sumagot sa babae. I'm Catalea, Levy's fiancé. Ikaw, sino ka? Matara niyang tanong sa babae. Walang iya ka talaga, Levy. Kakasagot ko lang sa yo may fiancé ka na pala. Napakagago mo talaga. Tumayuto at dinuro si Levi sa mukha. Napangiti siya sa nasaksihan. Pabor sa kanya ang ginawa ni babae. Sa kanya lang si Levy. Trixie, wait! Tumayo si Levy. Hinabol ang babae. Tumayo din siya at sumunod sa mga ito. Lihim talaga siyang natutuwa dahil umiiyak na talaga ang babae at tatunaw na mga kolorete nito sa mukha. Ang eyeliner at mascara ay naghalo na sa luha nito. Manoloko ka talaga, Levy. Break na tayo. Sigaw nito. Trixie, honey, katalaya is just my friend sa nito at tinignan siya masama. Alam niyang galit na galit talaga si Levi sa kanya sa oras na to. Babe, ano ka ba? Nakalimang rounds niya tayo kagabi sa kama, tapos sasabihin mo friends lang tayo. Babe, di ba sinabi mo itutuloy natin mamaya? Kinindatan ba niya si Levi at kinagat pang labi niya? Ayoko na sa'yo, Levi. Magsama kayo ng babaeng yan. Kanina pang wala ang babaeng, ngunit nakatayo pa rin si Levi. Hinihilot ang sentido nito. This is your fifth time ruining my relationship, Kataleya. You witch. So, patulan mo ako, baby. Bakit ang tagal? Iniinis talaga niya ito. Ganit siya sa binata dahil may girlfriend na naman ito. Hindi pa nga sila nagbe-break? Char! Tama si Lavi. This is her fifth time na nagdrama na girlfriend niyang binata. Kaya siguro pinili nito na sa Canada magtrabaho sa isang company na na doon dahil na rin sa kakulitan niya. Hindi talaga ito pa girlfriend hanggang buhay pa siya, no? Kailan mo ba ako titigilan? Katalaya Valkyrie, ha? Tiimbagang natanong na to, habang hinawakan siya sa magkabilang balikat. Titigil ako hanggang sa maging mag-asawa na tayo. Levi Nathaniel, you are insane, witch. Galit na talaga ito. Oo, witch ang tawag nito sa kanya dahil sumusulpot siya kagad-agad. Hindi nito alam kagagawa nila na samaan marang lahat. Babe, Halika na sa loob, kumain na tayo. Baka mapano pa si baby sa tummy ko, oh. Drama niya rito. Kumain ka mag-isa. Anong baby yung pinagsasabi mo? Tumigil ka na, Kataleya, ha? Puro ka talaga kalokohan? Levy? Kataleya, nag-aaway ba kayo? Nagulat silang dalawa. It was her kuya Josh and his new toy. Ay, as the girlfriend pala. No, kuya. Actually, papasok na kami ni babe. Join us, kuya. Umorder na kami kanina pa ni Baby Levy. Nakangiti niyang saad sa kuya niya at niyakap si Levy habang papasok ulit sila sa loob ng restaurant. Kataleya may ginawa ka bang kalokohan kay Levy? Ha? Kuya naman, nagmamahalan kami ni Levy. Saad niya sabay halik sa labi nito. Hindi siya pinapansin ni Levy. Tahimik lang to, tinihilot pa rin ng sentido. Nakita niyang ang tingin sa kanya ng kuya Josh na. Alam nito ang lahat ng kalokohan ginagawa niya kay Levy. Dinalingan niya ang bagong nobe nito. Grabe ang kuya niya. Every month may bagong chicks. Hi, Carla. Kailan pala kayo naging official ni kuya? Numiti si Carla. Halatang mas bata ito sa kuya niya. Napaubo naman ang kuya niya. Ah, eh, kahapon lang. Teped na sagot ng babae. Kaya pala, iba ang nakita ko no... Hindi na niya na ang sasabihin dahil parang hinog na kamatis ng mukha ng kanyang kuya. Ah, Sige, Carla. Good luck, ha? By the way, may pupuntahan mo na ako. Babe, pupuntahan kita sa office mo, ha? Kilindatan pa niya si Levi na nakasimangot sa isang tabi. Natawa siya sa sarili. Akin ka lang, Levi. Saan niya sa isipan? Napaingay nilang apat nang dumating sila sa bar. Sa bagay, ganito talaga sila pag magkakasama. Hindi mo akalain ng sa at magagandang babae. May mga makamandag na assassins pala. Naka-black dress siya na hapit sa katawan. May slit hanggang hita niya. Naka-sexy outfit din ang tatlo niyang kasama. Kung titingnan sila sa physical na aspeto, malaanghel ng ganda ang bawat isa. But don't mess with the angels. Dahil makamandag ang ganda nila. Girl, look oh, si Pogi kanina pa nakatingin sa atin. Tiningnan nila ang lalaking sinasabi ni Tanya. Gumitito sa kanila at tinasang kupitang hawak. Napakagwapo nga pala. Laglag panty ang kagwapuhan nito. Pero, loyal pa rin siya sa boyfriend niya kahit sarili pa lang niya nagko-confirm. Hoy, Kath. Kamusta na kayo ng boyfriend mo ko, no? Well, kanina, galit talaga siya sa akin o no? sinira ko yung moment na ng babae niya. Hayop ka talaga, Kataleya. Pang ilang beses na ba yung ginawa mo, ha? Tanong ulit ni Tanya. Ikalamang beses na, sagot niya. Eh, di ba last time yung sa hotel? Tumawa mga kaibigan niya nung inisip ang ginawa niya three years ago bago umalis si Levy. Nag-check in ito at ang girlfriend sa isang hotel. Sinundan niya ang dalawa. Kasama niya noon si Samara sa kalokohan yon Nagsuot pa sila ng bonnet at kinidnap umano si Levy sa loob ng room ng dalawa. Nahimatay talaga ang babae nung itutok niya ang baril sa bungangan nito. At tapakalabas sa room tinanggal nila ang bonnet nila ni Samara. Galit na galit talaga si Levi sa kanya noon at sinabi nito sa mga magulang ginawanya ginawa niya. Kaya naman, lahat ng tao sa bahay noon halos isumpa na siya pero hindi siya nagsisisi sa ginawa niya. Tinakot lang naman niya ang babae dati at nabalitaan niya hindi na raw ito nakapagsalita dahil sa trauma. Hay nako, Katalea. Kailan mo ba talaga titigilan si Levi? Kawawa naman yung tao. Tatandang binata na lang. Sambet ni Hope hanggang ma-realize niya na ako ang babae para sa kanya. Napailing na lang ang tatlo niyang kaibigan dahil sa kanyang kalokohan. Dumalalim ng gabi, medyo marami rin na inom nila pero keri pa rin naman. Panay ang tawanan nilang apat dahil puro kalokohan lamang kanilang topic. Kat, look here. Kuya Josh mo, oh. Sambit ni Hope nang inusong paparating na nakatatandang kapatid niya. Ibang babae na naman ang kasama nito. Napailing na lamang siya. Hindi na bago para sa kanya ang ganitong eksena. Kuya Josh pa niya, eh milagro walang babae. Magkakasakit yata to kapag walang bago. Ignore him. Baka pagagalitan na naman ako kapag nakita tayo. Saway niya kay Hope. Ibang girl na naman, no? Oh. Palibasa, sino ba namang hindi aakit sa kuya mo? Kahit sino naman, isusuko talaga ang bataan kay Josh eh. Dagdag pa ni Kat. Ay, hindi na bagong balitang yan. Bakala siya sa buhay niya. Sana pag nahanap niya yung babaeng para sa kanya, maging one woman na lang siya. Ano niya? Totoo naman at sinasabi niya. Kapag isa sa mga kaibigan niya o kakilala niya ang naliling sa kuya niya, agad na niyang pinagbabanta ng mga ito. Tiyak na masasaktan lang ang mga babaeng paiibigan ng kuya niya. Baligtad ang nangyayari sa kanya. Kahit anong gawin niya, wala pa rin siyang kaipik epek sa paningin ni Levi. Para yung sabi nitong parang little sister lamang siya nito. Napakasaklap nga naman talaga. Bakit pa ba ito naging best friend ng kanyang kuya Josh Klein? Hello ladies, can you join? Tanong na isang lalaking may kasama mga bodyguards sa likuran. Halatang big time ito. May itsura naman pero shocks, napaka-presko. E eh, sumobra yata ang level of confidence sa sarili. Marami pong bakanting mesa. Uncle, hindi po kayo kakasya rito. Supladang sambet ni Hope. Napaka-suplado mo naman, miss. I'm Governor Charles Tumol. Kahit si Governor Tumol, Tokmol o Tumor pa po kayo, presensya na. Ladies night namin to eh. Magarap lang po kayo ng ibang maupuan. Sagot ni Hope sa Governor. Ito ang pinakasablada sa kanilang apat. Kulang cool naman sila ni Nasamara habang nakikinig sa usapan ng kasama at ng Governor. Abat, ah, mukhang di niyo talaga ako kilala ha? Sumenyo ito sa isa sa si mga bodyguards. Nang makita ang senyos ng amo, may apat na lalaking lumapit sa kanila. Tinutukan sila ng barel sa gilid ng kanilang tagiliran. Hindi naman bisto sa ibang taong ng iyon. Kirindatan lamang niya sa Samara at nakuha na nito ang ibig niyang sabihin. Role play ba to? Seryosong tanong ni Tanya sa lalaking nasa likuran nito. Miss, sumama na lang kayo kung ayaw ninyong masaktan. Sagot ng lalaki, This is fun. Napapangiti niyang sambit. Governor, pangilan na ba kaming biktima ninyo sa gantong klase ng pangaharas? Tanong na sa sa governor. Marami na kayo, kaya tumahimik na kayo. Lumabas sila sa bar na yon. Sinunod ang utos ng governor. Dinala sila ng mga ito sa isang sekretong lugar na nasa liblib na bahagi ng syudad. May isang malaking konkretong manson ang nakatayo sa gitnang bahagi ng kagubatan. Hideout siguro to ng governor at dito nito ginagawa lahat ng kabalastugan sa buhay nito. Ang gaganda ninyo. Tiyak maraming mga mayayamang matatanda magkakandara pa sa ganda ninyo. Seryosong saan ng governor. Maraming tauhan ang lumapit sa kanila na makita silang bumaba sa van. Nakaposas ang kanilang mga kamay habang ang mga baril na lalaki nakatutok sa ulo nila. Lintik, ibang klase palang negosyo mo, Governor Tukmol. Natatawang sambit ni Samara. Tinaas ni governor isang kamay nito, muli tila biglatong natauhan at tinaplos na lamang mga makinis na pisngi ni Samara. Hmm, hindi kita sasaktan dahil napakakinis ng kudis mo. kung bababa ang value mo. Greg, is everything settled? Walang palya sa internet connection sa? Siguraduhin mo lang. Utos ito sa tauhan. Pinikit niya ang kanyang mga mata at muling naalala ang naging usapan nila ni Nasamara bago pa man sila nakarating sa bar. Ora-oradang sinabi ng kaibigan na may malaking isda itong target na mahirap hulihin dahil may pumoprotekta rito si Governor Charles Tumol, isa sa mga matagal nang sinusubaybay ng mga ABI agent sa Pilipinas. His hidden business is sex exploitation. They are kidnapping women and sell them. Ang mga pareho kaya ng mga mayayaman at maimpluensyang tao sa Pilipinas at tagaibang bansa, nadaday talaga dito sa ating bansa kapag schedule na ng online bidding nito. Their business is a secret online syndicate. They rape, abuse innocent women, and after that, they eliminate them. Her heart almost dropped when she saw the list of missing women on Samaris files na posibleng narito ngayon at hawak pa ni Governor Tumol. Dinala sila ng mga kalalakian sa isang kwarto and presto. Maraming mga babaeng ang nandoon at kagaya nila'y nakabosas. May mga nag-aayos at nagme-makeup sa mga ito. May mga umiiyak at meron ding pilit na bumibiglas. This should end here. Bulong niya sa katabing si Samara. Yeah, I just have to secure his right hand's netbook. I know nandun na mga hype ng mga customers nila. Iisa-isahin ko sila after this. I promise. Bulong na Samara. Lihim na nilang kinalag ang posa sa kanilang kamay. Ayaw lamang nilang mabisto ng mga tauhan ng governor. Na makarating sila sa venue ng bidding, na mangha sila dahil napaka-high-tech ng mga technologies na naroon. Ikaw, Miss na Mestiza, umakit ka sa stage, face the cameras. Utos ni Governor Tumol na nakatayo sa harapan ng mga tauhan nito. Nakatingin sa kanya. May napakalaking screen sa gitna ng stage at may iba't ibang mukha ang mga tao na nakikita niya sa screen. May puti, may itim at mukhang guns talaga. Humarap siya sa kamera. May nakikita siya mga dollar signs. Hmm, the bidding starts. Governor, napakakulipot naman nila. Hoy mga tanga, virgin pa ako no? Aniya sa mga ito. Kinuha niya isang malit na baril na nakatago sa branya, tinutukan ng governor at binaril to sa braso. Hindi niya muna totodasan ng lalaki dahil ang sabi ni Samara, kailangan nila ng buhay ang governor. Ito ang makakaturo kung sino mga accomplice nito at kung sinong protektor ng mga sindikato. Hinala niya mas malaki pang pa isda ang nasa likuran ng sindikatong to. Nagsimula na rin kumilo sa mga kasamahan niya. Sinabihan niya ang mga babaeng nararoon na tumakbo papalabas. Ang mga kasama niya ay patuloy pa rin sa pakipagpalitan ng putok sa mga tauhan ni Governor. Pumesto siya sa may mataas na pwesto sa loob ng kwartong iyon. Kahit malit ang kanyang baril, kaya niyang bigyan na headshot ng mga kalaban. One. Natumba ang isang lalaki na kabarilan ni Catalea. Everything is just game for her. Mas matindi pa ang training nila sa actual na pangyayaring ito. Para sa kanya, isang laro na lamang ang ganitong sitwasyon. Two. Three. Four. Sambit niya habang isa-isang natutumba ang kanilang mga kalaban. Nahagip niya ang tumatakbong sa governor, kasama ng tatlong umaalalay dito. Five, six, seven. Sambit niya at isa-isang natumba ang mga alalay ng governor. Binaril niya ang malaking chandelier sa taas ng kisame. Nahulog to sa harapan mismo ng governor at tumarang sa pinto na daraanan sana nito. Nakita niya lumapit sa Samara dito at pinansasan ito. Nagkumpulan sa ng apat. Please, let me go. I'll pay your triple. Just name your price. He tries to bribe them. Di namin kailangan ng pera mo. Governor, husti siyang kailangan namin para sa mga babaeng naging biktima ninyo. Hinayaan na niya si Nasamar at Hope na mag-asikaso sa kaso ni Governor. Dumating ang mga polis at kinuha mga biktimang babae ni na Governor. Dinukot niya isang USB sa kanyang bulsa na nakita niya kanina sa gilid ng screen. Parang may namumukhaan siya doon pero hindi siya sigurado hindi na muna niya ibibigay kay Samarang USB. Ibibigay niya kapag nakasiguro na siya sa hinala niya. Mag-uumaga na na nakarating siya sa kanilang mansyon. Her parents use key cards, kahit sa gate, sa main door at sa elevator nila. Pero siya, dahil siya nagplano at nag ng security features ng mansyon, voice and face recognition lamang, magbubukas na niya mga ito. She invest billions in their manson. Sa trabaho niya, kailangan nakahain security system ang mansyon nila. Nang dumaan sa ng kwarto ng kapatid, may nanayg siyang ungol mula sa kwarto nito. Nag-uwi na naman to ng babae. Tapos nang nabanan nila ng mga kaibigan niya. Samantalang ang kuya niya, nagsisimula pa lang ang bakbakan nito sa kama. Sana all dinidiligan. Napapangiti na lamang siya sa kanyang sarili. Good morning, self. I love you. Sambit niya sa sarili. Love yourself, ika nga.